video guys. Magbudol tayo. Ako lang isa. Ang niluto sa akin ay kapusukuan eh. Kanang nipalit kong alibaba, baligsin ko. Tapos kanton o itlog. Sausawan. Lami kayo mo sausawan guys. Kay si ate, ito man sila tagbilaran. Papasanon ko sa kanilasan na all. Kakain na tayo. Sarap po guys. Maganto kayo, masarap. Andito ako sa kwarto. Masarap po guys, ang kanton. At ang itlog. Sobrang sarap po guys. Parang hindi ko ito mauubos. Kasi sobrang dami. Kuha tayo ng tissue. Ito na po yung tissue. Sobrang sarap po guys. Masarap na masarap. Masarap na masarap. Ako din po nagluluto nito. Ako lang nagluto. Paano good guys? Kailang sigdugdug ba mong nag-sit ko? Na alam. Sorry guys. Kasi na-distract kayo. Sobrang sarap guys. Tikman nyo to. Wag mo ulan.
So, yun na ka guys kay nadaot mo din yung bakba. May Tagalog, may Bisaya. Sarap po guys. Tikman nyo to ha. Mag-try kayo. Ano? Alibaba, tapos Alibaba. Itlog o kanton. Ngayon, sakto na yung timpla sa itlog. Nadaot yung bakba. Pasensya na dun. Sabta lang ko. Maanghang ang kanton. So guys, parang hindi ko na ito mauub. Ay. Kanyang karne guys. Kanyang murag di na ako mahurot. Pwede na ako i-stop kay kuang. Bye-bye. Follow at share kayo. Sige, bye-bye. Pangit lang. Mautas ang naong eh.